National Red Cross na wala namang historical claims. Wala nga sa circular na ikaw ay makakapagbigay nung wala siyang historical claim. Pero binigyan nyo ng 100 billion ang PNRC, hindi ko malaman kung anong kadahilanan. Wala kayong consistency. How do you explain that? Kasi lalabas yan, at the very least, malversation o kaya plunder. Sana kabisado ninyo kung ano yung elements ng plunder at saka yung malversation para madali ninyong masagot kung sakasakaling dumating ang panahon na makasuhan kayong lahat. Alam mo, Atty. De Rosario, kung sasabihin mo lang ang totoo, madadali tayo eh. Yung sinasabi mo ratification, March 30, 31 nung ni-ratify ng board. Pero yung inyong pagpapatupad ng IRM, COVID-19, March 23 pa yan eh. Nauna kayo ng 1 week sa ratification. Yun ang totoo, hindi ba? That is correct. That is why tweet, it's called bago ratification, pa na-ratify Mr. ng Chairman. board, inunahan nyo na. Yun ang nagiging problema sa inyo eh. Sasabihin mo sa amin ngayon na mayroong legal basis, pero yung ang basis ninyo, gawa-gawa lang na opinion na pinaratify nyo sa board 1 week later, pero inunahan ninyo. Paano ngayon masusuri ng board ang implementation kung kayo-kayo, pinapaiikot ninyo yung board? Mr. Chairman, we have our members of the board present here if you want to hear whether the accusation of I am the Deputy asking Speaker. the board. Ikaw ang aking tinatanong dahil ikaw ang nagpanukala niyan. Ang tingin ko kasi, kung kayo ang gumawa niyan, historically, ang basis ninyo is 1 quarter para lamang makita ninyo yung karapat-dapat na advance reimbursement na ibibigay ninyo sa bawat ospital na hihingi ng tulong sa inyo. Kaya lang, kayo mismo ang lumalabag sapagkat kanina tinatanong kita yung National Red Cross na wala namang historical claims. Eh, isa-cite mo na naman yung Bayanihan 1 o kaya yung sinasabi mong PhilHealth circular. Wala nga sa circular na ikaw ay makakapagbigay nung wala siyang historical claim. Pero binigyan nyo ng 100 billion ang PNRC, hindi ko malaman kung anong kadahilanan. So paano mo ngayon i-justify yung ginagawa ninyo? Parang discretion nyo na lang kung kailan nyo ibibigay yung funding or hindi. Wala kayong consistency. How do you explain that? Mr. Chairman, I think that was explained earlier by Attorney Robert Labe, our corporate counsel, on the basis of the 100 million amount. And as I mentioned earlier, Mr. Chairman, there was a negotiation by the Red Cross and PhilHealth pertaining to that matter. And that's Kaya nga, ang tinatanong ko sa inyo, bakit kailangan magkaroon ng special treatment ang National Red Cross? Ang pinag-usapan natin is your guideline. Wala naman sa guideline ninyo na dapat, ang guideline ninyo dapat meron kayong historical claim at least 3 months. Bakit kayo umalis doon sa guideline na yon? At ang pagkakabigay pa ninyo ng amount, sa tingin ko, masyado namang malaki, samantalang wala pa naman silang claim sa inyo. Pangalawa, lalabag pa yun doon sa mismong charter ng Red Cross. Sapagkat tumatanggap lang ang Red Cross, balik kabayaran doon sa serbisyong ni-render, wala pa nga sapagkat by nature, yan ay advance reimbursement. Kaya maling-mali yung patakaran, yung pagkakagawa dyan sa Red Cross, nang dahil lamang ba sila ay madaling na-accredit yung kanilang mga PCR testing laboratories? Yun ba yung dahilan lang? Deputy Speaker Kaya Marcoleta. narinig mo nila? Yes, can we have your last question? Wala pa sagot, Mr. Chair eh. Attorney De Rosario, would you like to reply? I don't. I think the good Deputy Speaker has already some notion on the matter. I'm not really privy, Mr. Chairman, on the
top-level negotiations between Senator Gordon and President Morales. So I cannot answer that question. Apologies, Mr. Chair, Mr. Chairman. ang nahalata ko lang pagka ganyan ng tanong, palaging hindi privy yung Attorney Del Rosario. Sino po ba yung tutulong naman sa kanilang board kung hindi yung mismong nakakaalam? At sa iyong posisyon bilang Executive Vice President COO, hindi mo kailanman may tatanggi na ikaw ay isa sa mga pinagtitiwalaan dyan. Pagkatapos sasabihin mo, you are not privy. Palaging ganyan kasi ang binibigay niyong sagot sa amin. Itong pangalawang tanong, I'm not the EVP withhold ba CEO. ng income tax ang PhilHealth doon sa binigay ninyong advance reimbursement sa mga HCIs? Ano po yun, sir? I'm sorry. Withhold ba kayo ng income tax doon sa ibinigay ninyong advance reimbursement o advance payment? That question can be best answered by the withholding agent office. But as far as I know, there was a payment for the taxes made to BIR, Mr. Chairman. But that can be better addressed by SBP for Fund Management. And for the Pwede record, bang I'm not Pwede bang sagutin the niya? Executive Vice President CEO, Mr. Chair. The EVP CEO is Mr. Arnel De Jesus. Thank you, Mr. Chair. The SBP for Fund Management is recognized. Mr. Chair, Your Honors, magandang hapon po. If po pwede po, with your respect po, si Attorney Labi po mag-answer ng question po ni Congressman po. Yes, please. Good afternoon, Mr. Chairman. Good afternoon, Congressman Marcoleta, sir. Sino po ang sasagot ng tanong? The lawyer in Fund Management will answer. Deputy Speaker Marcoleta, that would be the last wrap-up after the reply of Attorney Robert Labi po, Mr. Attorney Chairman. Robert Lapid. Go ahead, Attorney. As regards po doon sa withholding of tax to doon po sa IRM, Mr. Chairman, the stand of the corporation is IRM is not subject to 2% AWT upon its release, but subject to withholding of 2% AWT upon liquidation po. Ang basis po noon, Mr. Chairman, is Section 2.57.4 of Revenue Regulation 2-98 does not necessarily apply to the IRM because we treat this as cash advance. Ang nakalagay po kasi doon is the obligation of the payer to deduct and withhold the tax under Section 257 of this regulation arises at the time an income is paid or payable, whichever comes first. Then the term payable refers to the date the obligation become due, demandable, or legally enforceable. In effect po, kasi the operative word here is income is paid or payable. At this point po kasi nung nag-release po kami ng IRM, it's not yet treated as income on the part ng HCI. And it's not yet payable also because the obligation is not due and demandable naman po on our side. So at the point of liquidation po, doon pa po kami nagcha-charge ng EWT which is 2%, Mr. Chairman. Mr. Chair, ito po ang problema sa PhilHealth mula't mula pa. Ang mga sagot nila sa atin puro papaikot eh. Kanina ayaw nilang sabihin ay ito ay cash advance. Sapagkat sa mismong nomenclature ng IRM, reimbursement talaga ito. Tingnan ninyo kung paano nila minamagic pati yung mga terminology natin. Kung hindi sa reimbursement, ayaw nilang sabihin na cash advance. Ngayon, kung cash advance, maliwanag na income po yan ng ospital sapagkat gagamitin niya yan. Ngayon, imbes na yung correct na section ng ating Internal Revenue Code ang gagamitin, which is Section 272, iba-iba ang ginagamit nila. Ngayon, may collusion dyan, Mr. Chair. Makikita ninyo kagad dyan. Paano ngayong itatrato ng cash advance ay hindi income? Cash advance din yung tinitingnan eh. Alin sa dalawa,
bumalik kayo sa reimbursement o cash advance. Pati dyan, mari kayong makasuhan na dyan eh. Ano ba talaga? Reimbursement of cash advance? Mr. Chair, if I may, doon po kasi sa IRM po natin, we are not really have to rely doon kung ano po yung ibig sabihin ng IRM because nasa definition naman po ng issuance ng PhilHealth yan. And in every issuance po, we have to rely kung ano po yung ibig sabihin on the part ng PhilHealth kasi define naman po yung ibig sabihin ng PhilHealth issuance doon sa definition po. If I may... Alam na natin ang definition eh. Alam na natin ang definition. Ang pinag-uusapan dyan, kung cash advance yan, meron naman i-reimburse naman yan, ililiquidate nila sa makatwid, yan ay siguradong ibabalik sa inyo nung ospital na pinaghiraman nyo. Kasi cash advance lang ang turing ninyo eh. Sa makatwid, kapag pinahiram mo ang isang enterprise, income niya yon. Itatrato niyang income yon, ililistan sa libro niya, income yun sapagkat ibinigay mong cash advance. Pagkatapos palulusutin mo ngayon dahil meron kayong pollution na dapat walang income tax. Mali na naman kayo dyan. Alam ba ninyo kung ano yung mga elements ng plunder at saka malversation? Kasi lalabas yan, at the very least, malversation o kaya plunder. Sana kabisado ninyo kung ano yung elements ng plunder at saka yung malversation para madali ninyong masagot kung sakasakaling dumating ang panahon na makasuhan kayong lahat. Thank you, Alam po Deputy ba ninyo ang mga Speaker. elemento ng plunder at saka malversation? Yes, thank you, Deputy Speaker Marcoleta. We will get back to you on the second round. Dalawa na lang po yung natitira natin for this first round. Salamat po, Mr. Chair.